Hi, minasan, konnichiwa. Hello po sa inyong lahat. Gusto kong i-share lang sa inyo yung itong Huawei Y7a and nabili ko siya itong March lang. Tapos late ko lang siya ngayon i-share. Tinry ko lang din muna siya bago ko siya totally ma-share kasi gusto ko rin i-share yung about sa wallpaper. Ngayon, nakuha ko pala to. Nag-price drop siya. Instead 8,999 piso na lang. 9K na, ganyan. Nakuha ko siya 7,599. So, parang piso na lang 7,600. Ganyan. At ang nakakatuwa pa sa kanya, meron siyang free. Sa totoo, free umbrella, pero hindi ko daw inaabot, so sayang kasi naubos na. Kaya merong kapalit yun na siya Huawei Gift Notebook. So nakakatuwa to, ang laki niya and sulit din naman yun. So pakita ko lang, although nabuksan na to sa SM nung binili ko, 22 watts na siya, SuperCharge. Sobrang bilis niya nga rin mag-charge, napansin ko. Yung kinuha ko na to, yung may price na 7,599 ay 128 gig po and 4 gig RAM. Tapos blush gold, may free case siya. So, ito yun. Wala dito yung phone kasi nasa tabi ko. Ito yung free case niya. Jelly lang din. Pero, maganda naman. Sa una, syempre, maganda. Yan siya. Tapos, dinikit ko dito yung how to find apps na binigay sa akin ni ate sa SM Mall. Kasi pagka nahirapan daw ako, i-scan ko daw to. Then, ayan yung pin na nag-ejector. And the rest, yung nailagay ko. So, yung safety information. Tapos, yung isa ay warranty card and resibo. Ito yung receipt na 7,599. Tapos, ito, yung kasama niya. Nakakatuwa. And sa charger niya. Tapos yung adapter. Yun, yung phone, ito siya. Nakakatuwa. Ay, ito pa pala, hindi ko pa pala natatanggal. Sorry, so tanggalin na natin. Yan siya. Then, ayan. Ginamit kong wallpaper yung artwork ko. So, ayan siya. Kita nyo. Ginamit ko kasi wala akong makitang maganda na free lock screen. Wallpaper niya ay artwork ko. Kung nakikita nyo, yan siya. So, ito siya sa phone ko. Pwede rin naman kayong mag-download sa Pinterest. Punta kayo ng Pinterest. Madami doon. Pwede nyo makuha, ma-download. Pwede nyo gawing wallpaper. Pwede rin yun. Ang babae nito, ang ganda niya. Diba? Download to. Download. Doko dake? Hay! Nakuha ko na siya. Hanap kayo ng gusto nyo. Pero, wallpaper lang yon. Gaya niyan. Hindi na change yung icons. Diba? Yung style. Mas gusto ko kasi yung simple. So, kayo na bahala kung gusto nyo ma-change yung icons. Ganyan. Pero ako kasi okay na sa akin to. Ang ginusto ko lang talaga dito medyo ma-change is yung, hindi ko lang sure kung napapansin nyo, is yung notch. You know? Ang totoo niyan, ang dami ng fingerprint yan. Wala talaga siyang notch. Pero, gusto ko, may notch yan. Ganyang style. Yung sa mga iPhone, di ba? Ang cute lang kasi ng ganang style. At saka, pag totoong iPhone, syempre mahal yun eh. Kaya yan. So, nakuha ko naman yan. Dito, yan. Notch phone.
So, dinownload ko lang yan. Tapos, pag gusto ko, i-adjust ko siya. Dito siya, sa part na to. Yun. Kita niyo yun. Pag mas malaki, ganyan. Ang kaso, syempre, nakikita na yun, di ba? Yung sa alarm. Pag tinanggal ko yung alarm ko, pwede pa yan kahit paano. Pero pag lilitaw yung ibang notif, lalabas din dyan yun. Lalagpas din sila. So, parang hindi masyadong halata. Ginawa ko siyang mga 6 siguro. Yan, mga 6. Pero pag may ibang lumalabas na notif, tinatanggal ko nilang sila dito para hindi sila makikita dun. Kung gusto ko yung gantong style. Ganon. So, yun lang yung nagpadagdag sa phone na to. Para sa akin, na ang cute lang yan tingnan. Yan. Though, Huawei siya. Hindi siya iPhone. Tapos, yun nga, dun lang siya nakikita. Kasi dito, sa lock screen, hindi siya nakikita. Tapos, meron pang pag-adjust dito. Sigaw. Sigaw ka. Ayun. Ayun, no? Nakita niyo sa gilid. Pag in-adjust ko siya, yan. Yun, di ba? Ganun. Kung gusto niyo ng ganyang style. Pero, syempre, hindi ko gusto yan. Tapos, wala siyang save. Yan yung pinaka-application. Hindi siya nasi-save. So, ang gagawin ko lang, binaback ko lang siya. Tapos, inaalis ko lang siyang ganyan. Tapos, okay na siya. Hindi na siya natatanggal. Pero, nandito siya. Nasa notif lang siya. Hindi mo siya matatanggal. Ganun. Okay lang, for me. Kaya kung para sa inyo, kayo bahala. Yan. So, ganyan yung itsura nyo. At pakita ko lang last, yung, ito na free na notebook niya. Tiyadyan! Ang cute niya. Tapos sakto pa yung color niya. Favorite ko yung mga ganito. Ay! May nakulog. So, ganyan siya. And my lines. Akala ko nga nung una blank kasi medyo ganito yung style ng mga binibili ko na nandagi. Artwork na notebook. Kagaya nito. Medyo lang to matagal na to. Sobrang luma na. Nasira na yung niya, diba? Pero limelight to. So, parang ganun siya. Naalala kong style. Akala ko talaga blank. Kasi portrait na lang sana gagawin ko. So, gaya ng mga to. Ito, wala nang pero may mga konti pa naman. Ayun. Kaso, may lines siya. Kaya, for na lang. Japanese study ko na lang siya. Sulit naman. Ayun. Sana like nyo. Kung gusto nyo lang i-like itong video ko. And share. And subscribe. Kung gusto nyo lang din mag-subscribe. Wala naman sa pilitan. Diyan. Bye-bye.